Alright, uh, mapagpalang araw sa lahat ng uh, mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating mga kabisnes, sa ating mga ka-papi Mapagpalang araw po sa ating lahat, sa panig ng mundo Ako po muli si taong bala at sa vlog na ito mga idol Ang ating pong pag-uusapan uh, Bigyan natin ng reaksyon itong uh, sitwasyon ni Kaila at Libong ano, Doon sa pagtutol ng kanyang mga kamag-anak Kasama itong mga idol sa ating pag-uusapan pero bago po ang lahat kung bago ka lang sa aking tahanan. Pakipindutin naman ang subscribe button para sa isang taong gala. Ganon din po kay Mr. Kabusiness, Kabusiness Official and then uh, Papa Dins sapagkat sila po ang ating binibigyan ng reaction video bilang kasama as official reactor ng Kabusiness. So ito nga po mga idol, po, uh, nagkaroon po ng uh, isang video. Uh, ito po ay patungkol sa kay Kayla. Nadi, di umano ay may tutol ang mga kamag-anak doon po sa napipintong panliligaw ni Bong para kay Kaila. Sinabi kong napipintong kasi on-process pa lang po yung panliligaw. At sa kasalukuyan ay hindi pa naman po sinasagot ni Kaila si Bong. So wala pa pong opisyal na relationship ang dalawa. Nasa proseso pa po ng pagpapakilala sa bawat isa. Ganun pa man, kahit na nandito na sila sa estadong ito ay tila inuunahan ng hindi pagsang-ayon ang mga kamag-anak. Ito po ay nabanggit ng nanay ni Kayla nung bumisita po si Kabisnes sa bahay mismo nila Kayla dahil nga po nung panahon na hindi po natusukan si Kayla na dinala, nung dinala sa doktor ni Papa Dins. Okay, doon po sa usaping pagtutol, mga idol, uh, una po sa lahat, nare-respeto natin ang kanilang uh, Uh, Disposisyon dahil kamag-anak nga po nila Bagamat itong reaction video ay atin pong ginagawa Bilang pagbibigay lang po ng pahayag at saluubin Bilang official reactor Since si Kayla ay nakapaloob sa social media Dahil ang buhay niya ay bukas naman po Sa mga vlog ni Mr. Kabisnes Una po sa lahat, inuulit ko Hindi ako tutol doon sa mga sinabi nila nire natin yan Pero katulad po ng sinabi ni Mrs. Kabisnes Mahalagang punto yung sinabi ni Mrs. Cabisnes na sila nga babo ay nakatulong. Hindi yan sa panunumbat. Ang ibig sabihin ni Mrs. Cabisnes, nung panahon na si Kayla ay uh, nasa panahon na, na wala pa siya sa kanyang sariling uh, kamalayan, inasaan itong mga kamag-anak na di umano ay nagbibigay ng... Uh, parang concern sa ngayon, di ho ba? Well, tama ang punto ni Mrs. Kabisnas. Nasaan sila? Ito ay hindi panunumbat. Pero tinatanong lang po ni Mrs. Kabisnas. Para sa akin, sa sariling opinion ko, mga idol, una, wala pa naman sa proseso ng usaping pagpapakasal eh, dahil naniligaw pa lang si Bong. Ang tanong dito na mabigat, kung ito bang ginagawang uh, panliligaw ni Bong kay Kaila, ay nakakatulong ba para kay Kayla? Ang kasagutan, mga idol, yes. Dahil una, bagamat si Kayla ay binabato ng samot-saring mga negatibong akusasyon na dahil daw sa uh, nasira ang kanyang ikaisipahan, ano po? Dahil daw sa ganito yung sitwasyon ni Kayla, hindi sila dapat na magpatuloy ni Bong. Pero dito po sa mga series of vlogs na nakita natin, nakita natin yung taas ng IQ at kamalayan ni Kayla. Sa paraan ng pagsasagot niya doon sa, sa sa vlog na tinatanong siya ni Bung kung mayroon nga bang pag-asa si Bung, nakita natin ang isang bukas na kamalayan na talagang mataas na ang kaisipan ni Kayla. Mataas na. So ibig sabihin mga idol, itong sitwasyon ngayon ay nakakatulong kay Kaila para mas lalong umunlad yung kanyang critical thinking. Malaking faktor yan. And the same way, nakakatulong din siya kay Bong kasi si Bong din ay nasa proseso din ng uh, pagpapaunlad ng kanyang kamalayan. Pareha sila. Ang isa lang po sa nakikita ko, dahil tila nahuhusgahan natin ang mga ito, sa kanilang mga nakaraan. Lagi kong sinabi 'yan doon sa aking uh, uh, last reaction video. Nahuhusgan sila sa kanilang kamalayan. Bakit? Lalo na si Bong, ano? Si Bong dito ay parang uh, protected yung kamag-anak kay Kayla. It is because Bong is Bong. Nilalarawan nila si Bong sa kanyang nakaraan, pagiging taong grasa sa sinasabing si Bong ay wala daw sa ustong kaisipan. Pero ang tanong, wala nga ba sila? Sa ustong kaisipan? Ako para sa akin, kung hindi man sapat sa ating pananaw ngayon ang kanilang kaisipan dahil nasa proseso pa sila ng pagsasaayos nito, mayroon naman silang guardian na naka, nakaangkla, nakatingin at nagbabantay sa kanila na sinisigurado na hindi sila pwedeng mapahamak sa isa't isa. And it is kabisnes family. Yun ang pagkakaiba. Sa aking pananaw, hindi naman itadaya ni ka kabisnes ang kanyang sariling pangalan para lang ipahamak itong dalawang ito for the sake of views. Dahil subok na natin ang kabisnes. Alam na natin ang kabisnes na kung mayroon silang mga ginagawang programa para sa pagpapaunlad at pagpapalakas ng isang taong kanilang tinutulungan, alam nila ang kahinaan at ang kalakasan. Tapado nila. At lagi nila itong ginagay. Yun ang isang malaking faktor doon na alam natin, nasisiguro natin na hindi mapapahamak si Kaila. Hindi siya malalagay sa balag ng alanganin dahil mayroong kabisnes na naggagay sa kanila. Pangalawa, ang bukod karanasan, the reason why si Bong ay nagkaroon ng ganitong klasing mga pangyayari, marami siyang mga kabiguan. At ang tanging solusyon lamang doon na makakapagbigay ng saya kay Bong na nakita naman natin ay kung makakahanap siya ng babaeng tutuong magmamahal sa kanya. Kaya ho nung nakita natin itong series of uh, videos ng panliligaw ni Bong, nakita natin kung paano umunlad ang kamalayan at kaisipan ni Bong. Kung paano siya nagiging uh, respectful sa tao, ang kanyang respeto, ang kanyang kung uh, kumbaga pag-iisip, yung kanyang critical thinking tumataas. Okay, balik tayo kay Kayla. Ipagpalagay natin wala si Bong. Ano ang magiging buhay ni Kayla? Sinong tao ang pwedeng magmahal kay Kayla sa ganong sitwasyon na magbibigay sa kanya ng magandang buhay? Hindi ko, hindi ko minamaliit ang pagkataon ni Kayla. Pero sa akin pong pananaw, bukod tangi, ang taong makakaunawa din kay Kayla, yung taong disim ang kanilang pinagdahanan. Kung si Bong ang kanyang makakatuluyan, ang malaking katanungan, magkakaroon ba ng secured na pamilya si Kayla? Yes. Secured. Bakit? Kasi si Bong, mayroon na siyang kasiguruhan na maibibigay kay Kayla. May savings si Bong, may trabaho si Bong, may ka-business na sinasandalan si Bong na nag sa kanya, at mayroon si Bong mga taong supporters na nagmamahal sa kanya na maaaring sumuporta sa kanya kung magkakaproblema sila. The same with Kayla. So, para sa akin, doon sa mga kamag-anak, tingnan na lang natin sana ang sitwasyon. Kung ito ay makakabuti kay Kayla, then let go na lang natin. Hayaan natin ang nanay ni Kayla ang magdesisyon dahil si nanay naman ang nakakaalam ng lahat ng kanilang kasiguruhan. Baka po, ito naman ang magbigay ng magandang kinabukasan kay Kayla. Huwag natin ipagkait ang pagkakataon na magkaroon siya ng magandang kinabukasan. Sinasabi kong baka, dahil wala pa naman po tayo sa punto ng uh, realisasyon, nasa proseso pa lang tayo. Pero just in case, mga idol, ipagpalagay natin, hindi sila magkatuluyan. Ang pinakamagandang punto rito, na pulot nila ang isang proseso ng pag-aaral na nagpaunlad ng kanilang kamalayan upang maging matalas ang kanilang kaisipan. Proseso ng kanilang pagpapagaling. Yun ang pinakamagandang punto roon. Ito ang pinakamagandang punto. Huwag natin tingnan sa aspito ng mga nakaraan. Dahil alam naman natin, kung titingnan natin sa aspito ng mga nakaraan, bagsak nga po. Sero, kumbaga, baba po. Talagang bagsak tayo kasi ang tinitingnan natin, yung pagiging taong rasa, yung kanilang depresyon, yung kanilang pag-iisip na wala pa sila sa katinuan, then bagsak nga po tayo. Kaya nga po mayroong ganitong proseso. And we do believe na talagang kasama ito sa mga plano ni ka-business or correct me I'm wrong, kasama ito sa naisip na plano ng ka-business family and ka-business official para magkaroon ng solusyon na mapanatag itong dalawa. Pareha sila ng karanasan na bigo sa pag-ibig. No? Iginagay sila ng kabisnes. Hindi man, hindi man sabihin na kagustuhan ni kabisnes. Ibig sabihin, nababasa ni kabisnes kung ano yung mga kagustuhan ng dalawa at iginagay lang sila. Hinahayaan lang nila. Although, yung yung pamamaraan ng pagbibidyo ay pinataas ang antas sa pamamagitan ng teleserye pero mula sa kanilang sariling kamalayan at sariling pag-iisip. O, di ba? So, at least mga idol, kahit man lang sa ganitong klaseng pamamaraan, kahit man lang sa ganitong klaseng sitwasyon, makita natin umuunlad ang kanilang kaisipan sa mga taong tila nagbibigay ng negatibong konklusyon, hindi pa hinog sa panahon para bigyan natin ng negatibong konklusyon. Suportahan natin. Naniniwala ako na hindi mailalagay sa balag ng alanganin ang buhay ng dalawa. Dahil ang ka-business family ay may pusong totoong pagmamahal para i-guide sila. Kaya nga lagi silang iginagahit. Kaya nga lagi silang itinatama. At Nakikita natin na malakas ang hatak ni Bong patungo sa mga desisyon ni Kayla kapag silang dalawa ay magkasama. Yun ang pinakamagandang faktor. May mga pagkakataon katulad niyan si Papa Dins ay ano ah uh, sila ni Kayla no doon sa doktor pero hindi natin alam kung si si ah uh, si Bong, ano, kung kasama doon at si Bong ang nagsabing, sige, uh, anuhan mo, baka mamaya, pwedeng umayag si Kayla eh. Kasi ilan ng mga pagkakataon nakita natin na kapag si Bong ang nagsasalita, very interesting si Kayla. Bakit? Hindi ko ba kung natatandaan natin, noong pong mga nagdaan may nasabi si Kayla na bukod tanging si Bung lang ang kanyang hinahangaan dahil pariya sila ng karanasan at si bunglang lang ang taong makakaunawa sa kanya. Sa ganyang pag-iisip at interpretasyon ni Kayla, masabi ko na agad, napakataas ng kanyang kaisipan. So mga idol, ano po? Ito po yung quick reaction lamang. No? Uh, it, ako naman bilang reactor sa itinitingnan natin ang, uh, ang lahat ng mga bagay na pwedeng maka-advantage sa dalawa. Tanda natin, bilang reactors, ako naman ay uh, nagbibigay ng reaksyon dahil parehas natin mahal mahal ang dalawa. At nakikita natin ang kasiguruhan na sa ka-business family, mula pa noon, alam natin at matid natin na ang mga programang ibinibigay ng ka-business ay para sa kabutihan ng mga taong nakapaloob ng kanilang mga programa. Well, mga kaibigan, ano po sa palagay ninyo? Ako po si Taong Gala. Comment down below lang, mga idol. At syempre, bago po tayo magtapos, hilingin ko sana, pakifollow naman po ng tatlong kaguwang natin uh, by kagwang official uh, entoy official kagwang entoy official and bornok uh, buknoy uh, official yan kay buknoy at syempre isama na rin po natin mga idol ka family ka official and papa at syempre ang ating pong mga magigiting na mga reactors isama po natin mga idol syempre ah uh, Isama natin si Anime, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Almenda Mix Vlog, Katangay, uh, Katorak, Kalingap Torak, Mam Flairs Channel. Sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala. Hanggang sa muli po. Pagpalang araw sa ating bat. So mga business sa ah, mga po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, okay. Taong Gala po. Yan po ay reaktor uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Okay. Salamat po na marami. God bless po.